Dahil sa programang Rafi Tulfo in Action, magkapatid na Bobby at Angel Illana, napansagang scammer. Ang alam po ng scam ay yung Illana Colleges of Business and Art. Na-hurt din kasi ako doon. Kasi marami rin na gumagat. Scammer yan, scammer yan. May karapatan nga bang magbigay ng judgment ang isang tao o isang programa na katulad ng Rafi Tulfo in Action sa mga taong hindi rireklamo sa programa nila? Ilagay po natin sa sitwasyon na kayo po ay na-scam, kayo po ay naloko, kayo po ay pinaglaruan, kayo po ay pinaikot-ikot, and then nakaharap niyo na po yung mga taong pinaniniwalaan niyo na nasa likod sa panlulokong yun. Yo, what's up? Magandang araw sa ating lahat and welcome po sa isa namang puntaan na kayo at kwentuhan. Once again, this is your Kasabat. And ang pag-uusapan po natin ay yung regarding dito sa naging viral na video, no? Ito ay viral issue na kung saan nasangkot nga itong si Angel Illana at yung kapatid niyang si Bobby Illana, no? Dito sa programang Rafi Tulfo, no? Ang problema kasi dito, no, mga kasabat, nagkaroon agad ng judgment, ano? Itong Rafi Tulfo in Action na kung saan pinaniwalaan or pinanindigan na nitong si Mr. Tulfo na itong si Anjo o yung nagmamay-ari ng Illana Colleges ay mga scammer. So itong viral issue po nito ay tinatay, no, ng mga kabatas natin. Pero syempre, magpapahuli ba tayo dyan? But before we continue, no, let me give you a brief context regarding dun sa nangyari. During that time na na-interview itong magkapatid na Bobby Illana at Angel Illana dun sa programang Rafi Tulfo in Action. So, well, regarding dito, ito po ay nagsimula sa isa pong sumbong ng mga estudyante na nag-aaral dito sa Illana Colleges, kung saan pagmamay-ari ng magkapatid na Illana, no? Ito nga si Bobby at saka si Angel Illana. Ngayon, ang issue kasi dito ay yung tungkol dun sa hindi pagbigay ng certification nitong Illana Colleges dun sa mga estudyante na nagtapos na. At syempre, dahil sure hit, dahil sikat, viral, ayun, si idol nyo bumanat. That is a stupid question. So ito nga, no, after ng ilang araw na pangangalampag ng video na nirelease nitong idol nila na si Rafi Tulfo, no, dito sa programang Rafi Tulfo in Action, itong magkapatid na Illana na pagdesisyonan nilang pumunta dito sa programa ni idol Rafi Tulfo, no, na kung saan nagpaliwanag sila regarding dito sa mga nangyari dun sa school nila kung bakit hindi nila na-release yung certification o yung mga certificates ng mga estudyante at ito yung kanilang mga salaysay. Ayon sa magkapatid na Illana, sinubukan daw po nilang gawan ng paraan yung regarding dito sa certification. Pero dahil daw po dito sa issue, ano, ng paglipat nila ng ibang building, nagkaroon sila ng problema. Hindi alam na magkapatid ni Illana na makakaapekto pala ito sa status ng school nila. Which is dahil sa paglipat nila ng building, napawalan ng visa, no, yung registration dun sa dating pangalan. So basically, kailangan nila ulit i-register itong school nila since naglipat sila sa ibang building. Yun daw po kasi yung ruling, sabi ng SEC. And dahil po dito, hindi po nakapag-release ng certification ng TESDA dahil nga wala po ang Illana Colleges sa kanilang listahan ng mga school na registered. Nung naglipat po kami ng building, which is a newer... Now, yung mga paliwanag, comprehensive, nakadetalye. In-interview na sila, nakuha na yung panig nila ni Mr. Tulfo. Ngayon, ang problema dito, hinayaan ni Mr. Tulfo na dumugin, ano, sa comment section itong magkapatid na Illana at pabayaang tawagin ng mga netizens na scammer. Ay, pati nga rin pala siya. Tinawag nga rin pala niyang scammer itong magkapatid. Panoorin niyo to.
ilagay po natin sa sitwasyon na kayo po ay na-scam, kayo po ay naloko, kayo po ay pinaglaruan, kayo po ay pinaikot-ikot, and then nakaharap niyo na po yung mga taong pinaniniwalaan niyo na nasa likod sa panlulokong yun, pang-scam. Ang alam ko nag-scam ay yung Illana Colleges of Business and Arts. And yet, yung pong kinakampihan ninyo... Tignan mo nga naman yung laki nung naging scope ano, nung issue na ito, no? And kung gaano kalawak yung narating. Kung ilang tao yung nakapanood, ilang pag-iisip yung na-impluensyahan. Diba? Kung titignan natin, napakaraming tao na impluensyahan. Kaya nga napakaraming mga tao yung nagsabi na itong magkapatid na Illana ay scammer. Ngayon, paano ba nabuhay ulit itong issue na ito? Ang nangyari kasi dito, no, mga kasapat, nagkaroon ng interview itong si Aiko Melendez dito kay Anjo Illana, no? That was 13 days ago dun sa kanyang YouTube channel. And hindi po, baga parang hindi sinasadya, no? Which is hindi naman dapat mapag-uusapan yun dahil wala pa lang idea doon si Aiko Melendez. Nabanggit lang ni Anjo Illana na akala niya tatanungin itong si Aiko Melendez, itong si Anjo, na yung tungkol dun sa Tulfo, no, na kung saan nabansagan nga daw po silang scammer. So, doon nabanggit ni Anjo Illana na hanggang ngayon, ano, eh, na-hurt sila. O, nandun pa rin yung pain, ano, every time na mababansagan silang scammer. Sakit dun. Well, anyway, ano, balik tayo dun sa usapan. Dito, no, pinakita ni Anjo Illana at nag-stick din siya na lahat ng mga accusations sa kanila regarding dun sa program, ano, ay hindi totoo. At pinaliwanag niya yung regarding dun sa kung ano man yung nangyari, kung bakit yung certification ng mga students na nakapagtapos ay hindi agad na ibigay. Ito sa YT channel ko. Kasi marami pa akong gusto itanong sa'yo, pero... Akala ko itatanong mo kasi may mga nagtatanong sa akin minsan. Na-hurt din kasi ako dun eh. Kasi marami rin ang kumagat. Scammer yan. Alam mo yan? Hindi ko alam yun eh. Ano yun? Anyway, there was naimbitahan ni Raya sa Tulfo na. And yung sa school, na ano kami na scammer. So minsan, pag may mga comments, scammer yan, panoorin mo yung Tulfo. Ngayon lang magsasalita na okay. On record, hindi kami scammer. Uh-oh. Ang problema kasi noon, yung mga certificates ng students, okay, hindi kagad na ibigay ng TESDA. So siyempre, nareklamo sila. Yeah. Eh kami naman, wala naman kaming authority to release pag wala ang binigay ang TESDA. Alam mo naman yan, di ba? So medyo nabansagan kami nun na scammer. Okay. Kasi may schools ako nun eh. Now, ano ba yung pwede nating matutunan dito sa issue na ito? Marami sa atin, no, sa mga kababayan natin, yung napakabilis na magbitaw ng judgment, magbigay ng opinion without even, no, na hindi man lang nila in-evaluate kung ano yung nangyari, kung ano yung pinagdadaanan ng tao na binibigyan nila ng judgment. Napakadaling magbigay ng judgment, napakadaling magbigay ng opinion. Pero yung pag-intindi natin, yung pag-understand natin dun sa tao na dumadaan dun sa circumstances na yun ay napakababaw or napakaliit lamang. So, katulad nung nangyari dito, ano, sa issue nitong si Anjo Illana, na kung saan napakalaki nung naging epekto sa pamumuhay niya nung nabansagan silang scammer. Hindi man lang inisip nung programa kung ano ba yung kahihinatnan nung ginawa nila na pag-expose dun sa pangyayari, although nakapagpaliwanag na yung mga tao. And then, it's for you to find out kung ano ba yung talagang nangyari. Kung yung bang nangyari na yun o yung bang sinabi nitong mga tao na to ay valid. Remember, no? Rapi Tulfo in action yan. Napakaraming followers niyan. Napakaraming subscriber niyan. Lahat ng sasabihin o lahat ng lalabas galing sa programa na yan ay siyang pinaniniwalaan nung mga milyon-milyon niyang mga followers and subscribers. Yun yung hirap dyan, ano? Sa tingin ko lang, ano, ito lang kasi yung nakita ko dito na mali, ano? For example na lang, may isang taong naagabyado itong programang ito. Diba sabi nila? Sabi ng idol nila na itong programa na ito yung magtatanggol dun sa mga kababayan natin
mahihirap. Pero, what if kung halimbawa, sila naman yung naka-argabyado? What if kung halimbawa, sila naman yung nagkaroon ng pagkakamali dun sa tao? Hindi nila kayang aminin. Ito na ngayon naging problema dito. Napakabilis ng judgment dun sa programa, no? Kahit na naipaliwanag na nung mga na-interview, ang unang na lang ay verification. Huwag natin i-compare, no, yung sitwasyon ng isang tao doon sa sitwasyon ng ibang tao. Kasi kahit ano yung gawin natin pagpapaikot-ikot dyan, hindi magkapareho yan. Merong pinagkaiba yan kahit papano. For example na lang, itong ginawang halimbawa ng idol nila, si Idol Rafi Tulfo, no, na kung saan gumawa siya ng example na yung friend daw niya lumipat ng ibang building and then nakuha naman daw or naayos naman daw within 6 months. And then, nagrebat naman itong si Babiliana na yung sa amin, idol, hindi pa naayos, 1 year na, pabalik-balik na lang kami. No? Tapos, bumanat na naman itong si idol nila, sinabi na, ba't di nyo kinontest? And then, sinabi na nga nitong si Babiliana nga na, problema, hindi na nagsusustain yung school. Ibig sabihin, wala nang pondo, kaya hindi na nila magawan ng paraan. So dito sa pagkakataon nito, natahimik si idol nila. Ito kasi ang problema, no, pag na-invite ka dito sa programa nitong si idol nila, no, sa RTIA. Hindi ka pinakikinggan, or pinakikinggan ka nga, hindi ka inuunawa. So isa yan, ano, kumbaga, gumawa ka na nga ng comparison, hindi mo nga alam kung ano yung totoong nangyari, kumuha ka pa ng comparison, and then, pag nagpaliwanag sa'yo, hindi ka pa pinakikinggan or hindi ka iniintindi. Totoo lang, ano, napakahirap na ma-invite ka dun sa programa ng idol nila dito sa RTIA. Kasi, unang-una, hindi ka na nga pinapakinggan, hindi ka rin inuunawa. Then the second is meron na sila agad prejudice. And the third one ay gumagamit sila ng public trial. Katulad ng nangyari dito sa magkapatid na Eliana, na kung saan makikita natin na mismo mga subscriber, netizens, followers ng Rafi Tulfo in Action, yung gumawa ng judgment, yung nagsabi ng scammer. Which is ayaw natin mangyari sa kahit kanino man. Isa sa pinakamahirap na part, no, sa buhay ng isang tao, yung mapagkamalan, yung mapagbintangan, na hindi ka man lang hiningan ng kahit na anong paliwanag. Eh dito sa programa nitong si Mr. Tulfo, nagpaliwanag ka ng lahat, ikaw pa rin yung masama. Sila daw yung nabaligtad. Sino kaya yung nabaligtad? Ako nagparinig pero matamaan ni sa pool. Dami niyong pentong barbero, kala nila ang kukul. Nang ugali na ganyan, nakakadiri kung tingnan. Mapanirang puri ang tunay na salo sa lipunan. Di ako makikinig sa'yo, wala ako.